Ayun. Thank you so much, Lord, for this food. Salamat, Panginoon, na nandiyan ka lagi para sa amin. Salamat sa gabay mo, sa pag-iingat mo, sa pagbiyahan ng kaloob mo, Lord God. Bless this food, O Lord God. Sanctify this food, O Lord. Thank you so much, Lord, for everything. In Jesus we pray. Ayun. Uy.